araw sa inyo mga sir, mga ma'am. So kung bago po kayo dito sa channel ko, please click subscribe button and notification bell para updated kayo sa mga bago kong videos. So ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano ko napabilis yung hatak ng motor ko. So nang walang ginastos. So yung mga materials na gagamitin natin dito is nakikita lang halos sa bahay lang din, no? Kakabit natin, no, itong tinatawag na ferrite core, ferrite choke, ferrite clamp, ferrite core, maraming tawag sa kanya eh. So itong ferrite core na to, ito yung maliit na parang nakakalam sa wire. So makikita yan sa mga adapter, sa mga USB cable, sa VGA cable, itong hawak ko, no. So yung mga laptop adapters natin, makikita natin yan, no. So bago tayo mag-start ng tutorial, so shoutout muna tayo. Shoutout muna kay Boss Edward ng Las Piñas. So Boss Amo. So ultimate yan si Boss Edward. So ingat kayo dyan sa Las Piñas. So huwag na natin pabahan to. Start na tayo. Kailangan lang naman natin ng any cord na may ferrite bead, no. So sa case ko kasi meron na akong VGA cable na sira yung dati sa computer ko, sa desktop. So ang kailangan lang naman natin dito is ito maliit na to. So cutting pliers, yan, maliit na cutting pliers, at saka isang cutter. So yun yung mga basic tools na kailangan natin para sa pagtatanggal nitong ferrite bead na to. So tanggalin na natin siya. So cut muna natin siya dito para mas madali. So itong ferrite bead na to, nakapag-stabilize daw ito ng daloy ng kuryente. So ilalagay natin siya dun sa spark plug, no? Since spark plug kasi yung nagsusupply ng kuryente sa makina. Pinaklas ko na po yung playrings ko. Tapos dito siya kinakabit na high tension wire ng spark plug. So, try natin siya ikabit dito. Tanggalin na natin ito. So ayan mga boss, nakikita nyo, tinanggal ko muna yung isang maliit, yung malapit sa ignition, kasi hindi siya kasya eh. Hindi ako siya ipilit, no? So meron kasi akong dito, ferrite clamp na dun sa dati kong adapter, no? Yung tinanggal ko na siya. Sasalpa ko siya dun malapit sa may ignition coil. Ayoko ipilit, baka mapunit yung niya eh, yung rubber niya. Nakakalam ko siya dito, no? Kasi hindi nakasya yung isa, pero isa okay naman siya. So ayan mga boss, tinipan na natin siya using ng electrical tape, no? Ngayon check natin yung performance niya, i-test drive natin kung gumana ba yung ginawa natin. Okay guys, mga boss, try natin ngayon kung gumagana yung talaga, no? Nilagay natin yung ferrite bead. Lumakas yung hatak niya. Lumakas nga. Medyo yung response ng throttle niya malakas. Hindi kagaya nung medyo parang hirap kasi yung motor ko. Ngayon medyo siya, may nararamdaman mo yung pagbabago eh.